Ayan po, magandang gabi. At yun, naka-premiere pa tayo. Time check natin ay 9:59. Haba nung vlog na yan, halos sayang oras yan. At yun, maraming salamat po sa mga pumasok sa live ko. At siyempre sa mga nagpakulay kanina, maraming salamat po sa suporta nyo. Thank you. At di ko na po kayo isa-isahin kung sino kayo. Alam nyo na po yun kung sino yung mga nagpakulay na yun. At sa mga pumasok, thank you po. At yun kay Kuya Jojo, maraming salamat po kay Jojo sa pagpasok mo sa live ko. Ayan po mga kaparing Jason, magandang gabi. At yun, dito tayo matutulog sa barracks. Hindi pa, nagkano pa, malambot. Ayan. At ulam namin ngayon ay niluluto ni Kuya Puloy na sardinas. Sardinas at lambot na baga At talbos ng gabi. Yung mga pilipit po baga na talbos ng gabi. Oo. Kapag may hangover, yan ang kadalasan niluluto. Yung pilipit pa na mas madalas yung walang pambili. walang pambili. Oo. Yan daw muna yung ulam ngayon ng gabi. Sabi ni Kapuloy kasi mahina yung revenue. Revenue ni Kuya Puloy. Hindi pumasok eh. Oo, di ba pumasok? Yan. Ay, mag-vlog kami siya yung magluluto ngayon. May na revenue. Kalamansi with sardinas. Tapos may sarap niyan. Sarap bintana kita ni Puloy talaga. Sardinas kaya. Parang nalangan. Nastig kayo. Hinding aga tulkiton ka na ko. Basta lutong-luto. Dari sa awak. Kaya di ha? Sige na, balbaliton. Yan. Taguan na sana. Kusang kanton. Para di sa mga may ubo. Pajikasin ako rin sa klibo. Ayan na. Kuya Puloy ang kusinero. Pati bidang naghuhugas ng plato. Bali po kami lang dito ni Karot at si Tilo. Si Kuya Noli umuwi muna dun sa bahay nila. Gawa nga ng mayroon siyang may labnat. Si Kuya Puloy, si Kuya Noli may labnat. Magic. Yung driver ngayon. Bale yung yung talbos nandyan na. Wow. Yung mga paborito ko dati, hindi ko na makakawin. Balaw. Saan? Dana. Sabi ko sabi nung nurse, tiyagaan muna. Kukunin, trabaho ni Ron. Napudo na kita ni. Masarap po yan. Sa mga kumakain din ng mga ganyan. Kumukulo na. Oo. Magic. Meron bitchin. May langag yan. Lagit. Ako alo. Dok. Magic. Lo ka man na doon, lo. Magic lo. Ko, di mo kinuha. Talaga ka. Bayaran ha, bayaran ra pa ni, bayaran. Bayaran. Lo ka naman lo. Kana ba? Kana kay kanunoy ba na? Ano? Oh, bayaran oh, bayaran. Ang seryoso sa Ate Bidang. Hugas. At ayun, dito muna ako matutulog sa barracks. Kasi grabe yung init ngayon. Para maagang makapagsimula dyan, makatulong ka agad.
At nag-usap na rin naman kami mag-asawa. Siya na muna doon. Pero sabi ko sa kanya, wag nang mag, ano, yung masyadong gabi ng gabi na, gabing-gabi na magsarado ng tindahan. Chicken. Ma. Unipack. Yan. Ang ulam namin ngayon ay tanga. Anong tanga? Tangang isda. Pumasok sa lata. Tawat ulo si Bibi. Tanga. Ang lagay na. Mo. Siram talaga. Bawal naman ako sa sardinas. Yan ang kalderitang May sabaw. gabi. Kaldirit ang gabi. Ang mga ulam po na ano, mayayaman. Yung gulay, ulam na. Hindi na pang mahirap yung gulay ngayon eh. Kasi mahal na eh. Mayaman na rin yan. Madalian. Mahal na. Sili pa lang ngayon, 700 na oh. Wala nang mahirap ngayon. Puro na mayaman yung tao ngayon. Kasi yung mahal na ano, nabibili pa nga. Ano pangit? Sardinas, ulam na, tanga. Ay, di pa nagsalang pala. Udahan to ako paksiw. Talaka. Ay, sabaw. So, prinito ko ba kaninang tilap Amo nga nito na binigay Bobby. Kinain ng pusa. Prito ni. ng cabinet? Para sa mga sinta. Ha? Kasi Andyan lang sa plastic. Sana kaya kita mga garapon ay. Na mabutangan na kito asin. Inilagyan ako, nabasag na naman. Ayat yung butang setan ko. Mga batil. Plastic batil. pala naman basta na lang yan. Tubigan. Tubigan. Yun. Yun mo na. Kumulay na po. Kapsa. At lutong-luto yung gabi. Sa mga gusto magluto ng ganyan, napakasarap niyan. Napakadali niyan. Dapat pakuluan ng gusto yung dahon, yung pilipit pa. Tapos kalamansi. Oo. Kung may luya, pwede lagyan luya. Optional lang yun. Pero napakasarap niyan. Naglalaway tuloy ako. Ayan, kasaing papuloy. Lo. Itlo. Mama! Bakit? Walang mo nang iiyak. Oo. Maaga pa, wala pang aswang. Yung aswang sa TV lang yun. Wala na mga aswang sa labas. Paluin ko yung Mga sa TV lang yung aswang. Kaya huwag kang matakot. Para kang si Tilo. Sa kubo may aswang. Hello? Dugay na, dapat aswang. Wala pang aswang. Sa TV lang yung aswang. Dito talaga naswang ah. May totoo? Sa kapi. Maniwala ka dyan. Nakakita ka na ba? Oo, okay papa. Si papa mo palang nakakita pala eh. Wala sa mga kwento. Maniwala ka pag nakita mo personal. Ano? Meron. Buko mo lang to sa bike mo. Bagalo, parehas lang. Binakalboy at to nabuwa. Lang.
Ang bibis to man si Bibi. Binili yan ni Karot doon sa iro. Gusto mo, mangnon mo mga bike nuwan san akadakul. Doon kila Tingnan mo. ni Ate Pungay. Maniwala ka. Daming ano dyan, daming bike ngayon dyan. Dito magdagdali. Ito balon. Ayan na. Kakalamansian na ni Kapuloy. Baydan mo nga Wow. yung bike na binili nila. Tarabe. Lasa. Hani, kay Kuya Karot yun. Daming bike na dito. Yan siya naiibog ah. Yan talaga na maiibog. Pre, pati lalo pag gayo. Tapos na sabay. Sabay agko gin. Ay, kuha ko yung lasa. Tuwa yung lasa. Guloy pa ni Kuya Puloy ay. Yan na sa naiibog. Ha? Pangsapin. Ayan na kasi basa. Ayun. Ay, panpaidan ni Ate Bidang. Unas ko to. Nabis to si bike. Nakilala yung bike. Binili ni Karot. Nakilala. Pagpamalan to kapalyo sa naman. Sabi ko nga ni, tingnan mo ako dun sa loob, daming bike. Na, saing na. Ano yung bibig ko sa resi? Yung ano? Hindi ko na nag-vlog dati. Kahit mga labor namin, may nilbag. Yung labor namin, Yan, kumulo na. lahat yan. Mga labor namin. Penhin na lang. Kami, nag-ukay kami. Pag umisa talaga, Penhin na lang. tulong-tulong kami dyan. Kaya madaling magtrabaho dyan. Madali ang pag-ik. Kung gusto mo mag-inom pag Sabado, Okay. punta ka. Ayan po, brown out. Bali gumagana dito yung solar. Madilim dyan sa kanila chinchin. Dito sa barracks, madilim. Brown out. Buti na lang, may pa-solar dito. Kaya kahit brown out, may ilaw. Yun, solar yan. Yung banda kila Ate Bidang. Hindi nakabit. Ha? Saan? Hindi to. Ayun, wala pala dito. Kay Tilo. Doon papunta kila Jami, may ilaw. Dito sa barracks mayroon. Magla-live sana ako. Kaso wala tayong ano. Pero mamaya pag di talaga lumabas, tsagaan natin maglo-load na lang. Mag-load para maka-live tayo. Kasi ito yung unang live natin. Kanina sana kaso pagod na yung ano, mga tao siyempre. Nakatatlong vlog eh. Kay Karot, kay Vince, saka kay Pula. Dapat susunod ako, sabi ni Kuya. Ano na lang, mga 7 na lang. Mag-live. Kuya Puloy. Ayan yung ano. Dito Diyan. ko lang lagay pangit. Oh. Paan. Tinanggal kasi yan yung nakalagay dyan sa may kubo ni Tilo. Ang kakabit ni Kapuloy parang may ilaw. Pero sana bumalik naman. Kasi yung simula pag bagyo. Ang pagbagyo. Siyempre naging busy rin. Pinakabit ko yung Puloy. Huwag ka lang malaglag. Yan, basta wag lang gagkalampagin. Wala naman na yun ang kalampag. Yun, pansamantala. Maliwanag na. Magandang araw po sa inyo lahat. Hawak po nga doon sa Good morning. Kamang na muna. Bagong gising. Mukha. Ha? Ah, mga lalagnatin. Inom ka ng mukhang gamot. Ano kaya Puloy? Parang gamot. Parang gagaling ka. Parang gagaling ka na. Ikaw na. Pwede ka na. Niluto ni Paderas mo. Nagwiloy-wiloy sana ako. Naibog. Swerte. Yung mga peripit pa ano. Wow. Oh, bawal nga. Hindi mo ako namit.
Ba't nag... Kaluwayan mo doon. Ba't nabak? Matagal-tagal yan kasi yung burn out daw pag mga 30 second di bumalik matagal kasi binubumba pala yan eh 30 ang bumba mano-mano. Ayan po, magandang gabi at yun, naka-premiere pa tayo. Time check natin ay 9:59. Haba nung vlog na yan, halos nagpasara sayang oras yan. At yun, maraming salamat po sa mga pumasok sa live ko at siyempre sa mga nagpakulay kanina. Maraming salamat po sa suporta nyo. Thank you. At di ko na po kayo isa-isahin kung sino kayo. Alam nyo na po yun kung sino yung mga nagpakulay na yun. At sa mga pumasok, thank you po. At yun, kay Kuya Jojo, maraming salamat po kay Jojo sa pagpasok mo sa live ko. At yun, gulat ako at bigla kang pumasok sa live. At siyempre sa mga kasama ko dito na sumama sa aking live, maraming salamat. Kasi di rin natin magagawa yun kung mag-isa lang tayo. Kasi pangit pag mag-live na mag-isa ka lang. Parang wala sa feeling na mag-live na mag-isa. Siyempre, maraming salamat sa suporta niya. Siyempre sa team, maraming salamat Sige, iyo. sa team. Mga tol, Iyo, ako baga. salamat sa suporta. Yan kay Kuya Noli, salamat kay Kuya Noli na kahit may sakit si Kuya Noli, yun, grabe yung suporta, todo yung suporta. Dapat ganito, ganyan. Salamat Kuya Noli sa suporta mo sa amin. At yun, pagaling ka Kuya Noli para makabalik ka na rin dito. Pero magkasakit eh. At yun, si Jami nandito. May project na ginagawa. Assignment. Diba, di pa naman siya matutulog siya. Sabi ko, dyan lang muna siya. Kasi lagi naman ako na sa bahay niya. Tulog ko niyan. Minsan, alas 2. Alauna. Gabi nga, nakatulog ako dun sa bahay. Mga alas 3. Kasi binantayan ko yung mag-ina ko. Kasi baka bigla pang yung mga aftershock. Kasi napakalakas ng lindol. Kaya di ako nakatulog agad kagabi. Tapos gising ng alas 5. Nag-init na ng tubig pampaligo dun sa anak namin. Sa mga bandang 7:30 adjourn na ako papunta rito sa barracks. Kapi lang dun sa bahay, tapos diretso na dito. Kasi dapat maaga. Yun, dito na ako sa barracks, matutulog. Nandyan na yung gamit ko para maaga. Kasi pag tanghali, grabing init tulad kanina. Sobrang init, tapos biglang ulan. Kaya dapat maaga rin magsimula, sabi ni Kuya Puloy, para pag tanghali na, kung umulan man, kumbaga pahinga na. Pero sana wag naman umulan para si mahirap matrangkaso. Tulad nila dito, natrangkaso. Pero sana wag tayong tamaan ng trangkaso kasi mahirap magkasakit. Lalong nasa challenge tayo. Kaya sana wag tayong tamaan ng trangkaso. Ayan. At dugtong ko na lang to dun sa pag-vlog ko kay Kuya Puloy na nagluto. Ayun, thank you po talaga. Thank you sa mga sumusuporta. Maraming salamat. At nakinig ako dun sa live na Idol Japper. Sa views, binasa na yung mga views. Bali pang 3C ako sa views. Si Otol Pandosi, magkasunuran lang kami. Sabi ni Idol, yung Timpaway parang laging magkasunuran, tulad nila Ben saka ni Carrot na laging magkasunuran. Pero ano pa lang naman yun, kung baga verbal pa lang naman yung yung pagbasa nung mga views. Yun, siyempre congrats sa kasama namin sa team Subasco. Congrats sa atin lahat. Ayan. Ang haba nitong vlog na to, 1 oras. Grabe.
At bukas, sana suportahan nyo yung vlog na ating gagawin. At sana makayanan natin. Kasi itong challenge na to namin, hindi lang to laban namin, hindi laban natin to kasi kahit ako mag-upload, kung di nyo panonoorin, wala pa rin yun. Kasi kayo yung pag-asa, mga viewers, mga nagpapakulay, kayo yung pag-asa namin. Kasi kung di nyo naman panoorin yung upload namin, wala pa rin. Ayun, maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa team, sa amin, at sa mga nagpapakulay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Siyempre sa mga sponsor na nag-sponsor dito sa mga Pabay Project. Kung wala po kayo, wala kaming upload, wala kaming vlog, wala kaming content. Yun. Maraming salamat po sa mga sponsor. Ayan po, hanggang dito lang ang vlog na to at maraming salamat. Yun, hingat po palagi. Ayan, bye-bye.